Idol, idol. Bugol. Bye-bye. Bugol. Bye-bye na sa po. Bye-bye. Bye. Dua ka tayo sa Jabra. Bye-bye. Brad, di na ka na maulong, Brad. Kasarang mo lang, Brad. Di ba kinaway sa misis mo? Bisa na kuman sumayang ang tarayo. Sumaya nga dyan ko. Pitik-pitik ka dyan, Brad. Oh, Brad. Okay, palakpakin yung mga tinta